na merong symbol na K. Kagid. Ha? Baga, mamisid siya. Di man yun kay Ma'am Chi. Tapos na yun. Ano, bitne. Po. Ta. Putamos? Puta, ino mo. Hindi mo alam yun? Bitne. What are the three what's inside the atoms? Yan. Ngayong araw kasi si Ate Rhea. Ate Rhea ba? Isa sa mga followers din namin ay nagsiselebrate ng kanyang birthday. Kaya meron na naman po tayong handaan at kainan dito sa Hinaguan Farm. So ito na sila, busy na silang lahat, nagre-ready. Ayan na. Good morning mga ma'am. So for today's video, ayan ang ating mga chef. You're about to cook what? Adobo. Tiil? And? Wow, anong meron? Fiesta ulit. Laging fiesta po talaga dito sa sa farm. Yan, so magluluto na sila. Mamaya na tayo manggulo kasi busy pa sila sa preparation. While the butterflies are all flying. Ayan. So hingi ako ngayon ulit ng halaman. Mga pwede ko itanim doon sa yung pang store para pampaakit sa mga customer. Ayun oh. Pinutol sayang. Diba? Mali. Walang ahas-ahas. Ha? Wala naman dito yung ahas. Lahat na doon sa sala. Ha? Paano? Ulo ko. Wala na yun. Clearing kasi si Brian eh. Yan. Babawasan. Yung mga nasa sa... Ito sa akin na lang. Pwede yan, di ba? Hindi oh. Mga sanga-sanga. Hindi ko mo dyan. Ano ba ito? Yung yellow doon. Yung maganda pa ano doon inyo. Yung nga eh. Yan nandun yung masanga. Ay, sanga nun. Ay, pengin na sanga raw. Wala na, nasunog na. Harap na ako ng iba. Yan. I am Ford. Ayan, thank you. Ano to? Nakalubog lang sa lupa? Ilubog ko lang. Para tsada siya. Ay, balik sa merkado nga, naong labo. Dito yung labuan sa PC. Diretso na. Kita magiging sa pag-anan ha. Paspas kasi sila. Ito nga batan? Ano? Ibalik tayo kung asa kikuha ha. Diba? Yan! May razor dia, ano tayo mo lawas? Laibo, gadikit-tikit. Lain lang. Lain. Ha? Ito na buko? Nag-video ka rito mga pangina? Lain, ang content mo ron. Kaya mo ron BO na ba? Pero makataas ka buntag. Taas mo kung ano follower. Ay, di man, di ka naman ulit po. Di mo good sila ka-entertain sa kung ano yung wala yung studio. Promote na lang ko games. Andito naman ang ating mga scholar. How was it? Na. Ano napalitan? Andun. Nice lang. Lagyan ko ng down para mabango. Nag-check-in kagabi. Wala no? Dito naman tayo sa kabila. Dito may nag-check-in kagabi. Gulo. Sino na naman sa mga social climbers ang nahiga? Si agad ang suspect. Hindi naman siya magulo actually. Hindi lang maayos yung tupi. Yan. Natasay siya pagpagan. Diba? Gano'n. Wow! Sipag na scholar! Yay! Sino naman dumating kagabi?
Sino mo dumating kagabi? Kung kuhan, taga San Isidro, sila Gerald, kasama ni Gerald. Wala na akong rintin doon sa amin. Ah, kaya dito nagpunta. Yan. Yan, sana pag aalis po kayo, yan, kung paano nyo po siya naiwan, kahit paano, yan, ganyan. Kasi kahapon, may nakita si Brenda na, yung carpet may suka, no? Nasukahan ng lasing. Dapat kasi may extra fee. Ganyan, di ba? Oo ba? Yung magbabrush, yung sa sabon, syempre, mas dagdag effort yun. Doon sa taas yan, pagpatungin mo lang. Hindi rin mo nalagay. Ganyan daw. Tsada. I suggest talaga, alam ko there's a lot of people who are suffering ubo at on right now because of the pulbura na galing sa paputok ng New Year. Iba rin yun. Advice ko lang sa inyo guys, Iba rin yung kumain lang kayo, uminom lang kayo ng pure honey. If you have, kung hindi mo kaya mag-aslum kayo, you can put hot water and then honey sa kalamansi. Ibang putok yun eh. Ibang putok pala nangyari. Sa Tsaka hindi naman, yun mo naputukan naman sa lalamunan naman, ano yun? Good luck sa sira. Hindi naman pulbura yun. Anong meron sa what chemical elements has the Oy, kasi napapatok ka rin in English. Fireworks. Unsa nga chemical element ang nasa fireworks that gives color to the fireworks? Wala. Ay! Na meron din sa sibuyas kung bakit tayo umiiyak. Crayons! Huh? Kaya What chemical element has the fireworks starts with letter S? S. Na meron din sa sibuyas kung bakit tayo naiiyak. Ano na? Sulfur is correct! Shabo. Lai man to. Wala may color ang Kasi- sabi. Puti lang. O, kulay pa rin. What chemical element na merong symbol na K? Kagid. Ha? Baga, mamisid Di man yun kay Ma'am Sil. Tabukin na yun. Ano, Bitne? Po. Ta. Putamos? Puta, ino mo. Hindi mo alam yun? Bitne? Po. Walang elements, uy. Anong meron dito sa paa na kailangan ng body natin pag kumain tayo marami? Makakatulong yan para magmukha kang fresh. Oo. Ha? Ay! Bakit parang wala kang collagen? Wala nga sa kanya eh. Wow, nakaturo na naman talaga. Pinag-uusapan to ko sa paa ha. Tsaka bakit ba kasi inulam nyo? Hindi ko nga alam bakit ganito ang paa lahat eh. May mga... Kung ang lalaking manok ay rooster, ano naman ang babaeng manok? Chicken. Ha? Manok gani. Chicken na yon. Ano? Letter H. Hanok. Bugok kay kalagi. Hen. Spell hen. Yawa uy. Kadaga ba? Ikaw. Sila na sa dudagan man niya ako mag-permi ah. Kabalo man namin niya mga ganyan sagot. Althea. Ano ang paraan para mawala yan? At una sa lahat dapat mauna ka para sumunod siya. Bakit pala ganyan na yung kulay niyan? Oh? What virus can you get from the dirty water? Name one, at least one. Amoeba. Hindi mo siya amoeba, it's not a virus. Yun na yung mangyayari sa iyo pag nalagyan ng virus yung ano mo. Amoeba is the product of the virus, kaya magkakalibanga ka. Hindi psoriasis. Sa water? Pwede. Skin disease nga, no? Ano meron sa tubig pag nainom tayo? Ano mga bakterya ang pwedeng ano yan? Ano? May E. coli, ano pa? Ano pa, Britney? Kasi ginag inuman ng hugaw ng tubig. E. coli. Ano pa, Britney? Magsabaw ta ka, natainga lang ako. E. coli, salmonella, ano ba? Piyawa ka. What kind of substance we need to eat para mababa ang kolesterol? Lagi
fiber. Fiber. Oatmeal. Visit. Dapat hindi ka natatakot na tanungin ka ng tanungin kasi makakatulong yan sa neurons mo. Alam ko yan, pero sinasadya ko lang talaga. What are the three what's inside the atoms? Nagyan! What is the largest planet? Nakapoy ba dari? Uy, unsa man ka dari? Magluto or magkuan? What planet Mag-quiz. has big ring? Basketballan. Bugtong, ana. Oh. Kumpletohin ang title. Biyag ni Bimbo. Biyag ba yun? Isang fiction or alamat ng biyag ni Hindi ka kabalo. ma'am si ano yan? Ay, hindi naman ako taga dito lumaki. Wala, Tagalog ba yun, no? Tagalog. Biyag ni... Ha? Hindi ko kabalo. Hindi nyo alam. Alam mo yan? Di ba mga samaray sa biyag ni Lamang, mga ganun. Ah, talaga ba? Ay, hindi mo alam yun? Hindi ba yan? Wow, kala mo- Lamang? Bakla. Yung alamat ng biyag ni Lamang. Ang alamat ng Sierra Madre. Di ba mga ano, di ba? Oh, yun. Pero yung Diba, nilab ang bigay ng wala. mga buod. Di ba? Yung mga in-explain mga ano yung mga alamat ng mga churba, ang alamat ng aswang, paano nagsimula, alamat ng biyag ni Lamang. Di ba? Biyag ni Sila ang hindi ko. Kasali yun sa Hindi social ko studies, maalala. di ba, Beng? Ang alamat ni Samson at Gulayat. Ano, di ba magpapasa kayo na ng mga project na ganang summarize sa Oo. inyong paper? Ni Maria. Reaction Ako paper. alam yan na. Online na yan na. Ha? Online na. Ngaw man. Online na pala. Online ka na pala? Advance na pala si Britney na Chusera? Oy, hindi. Alam mo ba? What is the capital of Oh, di ba? May pa-quiz. Bangladesh? Ay, lagi ko kuha nga na, B. CR, masiguro na. What is the capital of Iran? Kapoy ba dari? Dagan naman kayong mga kwan. Uy, What is the capital of Philippines? Hindi ba siya sure? Manila. Bago na, di ba? Manila daw na, di ba? Quezon City nakaraan. Hinay pa siya. Kaya mas dako naman kayo ang Quezon City. Mas magkuhan naman siya. Tsaka yung progress nung ano. ang Marikina, di ba mas kwan ang Marikina? Hindi ah. Anong ahensya ng gobyerno Agency lang yan. ang nagbibigay babala sa akin pag may parating na mga earthquake? Or typhoon. Ano, agency? Hindi. Agency ba tawag nun? MDRMC. Hindi. About focus na sila sa earthquake. Ah, sa earthquake. Pag may pag-ibig, Earthquake o kanang kuan, earthquake o kanang mga Volcan Oh. eruption. Feel. Abbreviation na siya. Feel. Binuo ko. Pasensya nyo. What? Di mo alam yung P-box ba yun? NDRRMC. Kuan naman na siya. Local. Philippine. Saan? Kapoy ba ani? Gawin na akong singot, oh. Alam mo, hindi siya pinagpawisan sa paghihiwa, sa pag-iisip ng isasagot. Answer pa. Ano ba? Pabigay ng 3 hari. Magbigay ng kabit ni si Rizal. Ma'am si G. Hayop ka. Sira ulo ka. Wow, healthy living. Awa, marag. Ang OA, ilan yun? dami yun, oh, yun, oh. Isang kilo. Dapat 10-10 lang. Hindi, okay naman sa
kanya. Acid reflux naman yan siya. Uy, ayan. Sige, ikaw muna, Mars. Pinagtitimpla kami ni Sister Rhea ng kalamansi. Ano na? Grabe yung kilig mo. Parang yung nangyari kagabi. Parang kulang. Ha? Kulang daw na asim. Kuha ka suka. Tawagin na ba yung Gcash niya sa Gcash. Mga ilang piraso yan, Sister? Kuha ko sa gitna na ako nga For sanayan na. you, I will Kami nagbayad sa utang ng give, visa. Kahit mga 10. Anada, nakadumdum mo ba yun? Yan. At least mo bayad. This is a pure vitamin C. So na naninigro siya. Ah. Na-upload siya. Thank you, Sister. Doon kuan katong Kasi ako naman kasi meron din ako. oh, nito din. Parang Pinbilin ko, walang reaction yung mukha ko. Pero ang asim po talaga. Eto na ang ulam. Uy, grabe sa usok. Uy. Ngayon, yung kay Belmar mamaya pang hapon. Ito. Sa Tereya. Yung kanang walay ko ano. Then, aray ko, dito na si Sisi. Uy! Wow, tsada. Kasi magpansit naman. Sa? Ayan. bagong pangalan. Kala mo talaga napaka-sexy niya. Kumpara. Oy, oo, alam mo yan. So, ito na mga mams, gora muna tayo ngayon sa... Oo, na pumayat ka na. Gora muna ako ngayon sa Mamshi Eatery kasi maibilin ko yung ibang mga gagawin. No, kasi pupunta kami ng Iloilo. So, see ya! And thank you so much for watching mga mams. Bye!